mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay, at kwento ng pag-asa. Hatid sa inyo ng Moment of Romance. Ano nga ba ang dahilan kung bakit pa kailangan pagtagpuin ang mga tao kung di naman sila para sa isa't isa? Yan ang kadalasang tanong ng mga tao sa tuwing sila ay nape-friend zone o nagkaka-break ng mga jowa nila. Ako, masasabi kong kabilang talaga ako sa mga taong yon. Dahil palagi ko itong tinatanong sa sarili ko sa tuwing nangyayari sa akin yon. Pero bakit nga ba kasi kailangan pang pagtagpuin kung paghihiwalayin din naman, di ba? Katanungan na nagkaroon lang ng kasagutan matapos kong makatagpo ang isang tao. Itago nyo na lang ako sa pangalang Stanley. At dito, nais kong ibahagi sa inyo ang maikling kwento ko na kung saan nang dahil sa pagdating ng isang tao sa buhay ko, ay nagkaroon na ng kasagutan kung bakit nga ba tayo pinagtatagpo ng tadhana. Kaya naman inyong malalaman kung sino at saan ko nakilala ang babaeng ito na siyang nagpaliwanag sa akin kung bakit nagagawa ng tao ang pagpe-friendzone na humahantong sa ghosting. Ang tibay niyo ah! Mabuti, hindi kayo nagkakasawaan ng mukha. Pagtatanong ko sa kaibigan kong si Eriko. 3 years and counting na kasi sila ng pinakamamahal niyang babae at anghel daw sa kanyang buhay. At yun nga ay ang kanyang girlfriend. Ang bitter mo naman, tol. Parang gusto mong magka-break kami ah. Porket na friendzone at na-ghost ka lang ng ilang beses gumaganyan ka na. Pagsagot niya sa akin, bago yumakap sa kanyang jowa. Napailing na lang ako dito dahil nga muli na naman niyang tinarget ang pagpe-friendzone sa akin nang nakausap ko noon. Oh, natahimik ka yata, tol. Masakit ba? Pangaasar pa niya sa akin. Eh di ikaw na ang may jowa, inis kong sagot sa kanya. Mabuti pa, suportahan mo na lang kami ng bebe ko. Malay mo, dumating na din yung para sa'yo, di ba? Sabi pa nito, pero di ko na lang ito pinansin at sa halip ay lumakad na lang papalayo sa kanila dahil nangangati lang ang mga mata ko sa tuwing nakikita ko ang sweet moment ng magjowa na yon. Oo, aaminin ko sa inyo, uhaw talaga akong magkaroon ng relasyon. Kaya naman todo hanap talaga ako noon ng aking maliligawan. Ngunit sa kasamaang palad ay hindi naging maganda ang kinalabasan ng ginawa kong yun. Mula kasi nung magkaroon na ng jowa ang mga kaibigan ko, lalong-lalo na nung naging jowa ni Eriko ang crush niya, ay para bang nakaramdam ako ng inggit. Sa isip-isip ko pa nga ay kung papogian lang ang usapan ay hindi naman kami nagkakalayo. Pero bakit sila ay may jowa at ako ay wala? Kaya nga ang ginawa ko noon ay humanap ng makakausap. 3 babae nga rin ang dumating sa buhay ko. Pero hindi man lang ako nagkaroon ng pagkakataon na mapatunayan ang pagmamahal ko sa kanila. Dahil nga sa bigla na lang kaming pinaglalayo ng tadhana. Ang unang babae ay nakilala ko lamang sa social media. Siya ay taga Davao. Ilang buwan din ang tinagal ng pag-uusap namin bago ito hindi nagparamdam bigla. Sinubukan ko itong tawagan o i-text ng paulit-ulit pero hindi ko na ito makontak pa. Ang pangalawang babae naman na nakausap ko ay ang kaklase ko noong elementary pa lang kami. Noong pa bang bata kami ay gandang-ganda na talaga ako sa kanya. Siya si Marsha at nito nga lang ay nakasakay ko siya sa jeep Tsaka ako nagkaroon ng lakas ng loob na kausapin ito. Tumagal ng halos isang taon ang talking stage namin. Ngunit kahit na ganoon, ay para bang hindi ako nagkaroon ng lakas ng loob na aminin sa kanya ang nararamdaman ko. Sa kadahilanan nga na palagi niyang binabanggit na pinagbabawalan pa siya ng papa niya na magpaligaw. Kaya naman, hanggang talking stage na lamang ang inabot naming dalawa. At kalaunan nga, ay bigla na rin itong nanlamig at hindi nagparamdam. Ang pangatlong babae naman na nakausap ko ay ang babaeng nireto sa akin ni Eriko. Kaibigan daw ito ng bebe niya at naghahanap daw iyon ng makakarelasyon. Kaya naman, tamang-tama para sa akin. Dito sa naging kausap ko nito, ako labis na nasaktan. Alam niyo kung bakit? Kasi umasa ako. Umasa ako na magugustuhan niya ako at magiging kami. Ang hirap kasing basahin ng babae na yon. Kung pagbabasehan ko kasi ang pagchat niya, ay masasabi ko na siya ay may gusto sa akin. Dahil napaka-sweet kasi nito. Caring at higit sa lahat ay papol. Pero masyado ko lang pala iyon pinigyan ng kahulugan. Ang totoo pala niyan ay ganun lang siya sa lahat. Dahil nung sabihin ko sa kanya na ako ay may gusto sa kanya, ay dito niya sinabi sa akin na hanggang friend lang ang tingin niya sa akin. At humingi din siya ng tawad kung umasa daw ako sa mga sweet words niya. Ganun lang daw kasi talaga siya makipag-usap. Pagkatapos nga nun, ilang araw lang ay tuluyan na siyang nagpaalam sa akin. Ang awkward daw kasi ng sitwasyon, kaya pinili lang niya na lumayo. Kaya naman, heto ako mula noon hanggang ngayon. Palaging tinatanong sa sarili ko ang katagang, ano ba ang dahilan kung bakit pa kailangan pagtagpuin ang mga tao kung hindi naman sila ang para sa isa't isa? Hanggang sa isang araw, habang ako ay nasa parke kung saan malapit ang fountain ng aming lugar, ay dito ko nakilala ang isang babae. Isang babae na nagbigay ng kasagutan sa aking mga katanungan. Sakto kasi nang magbalibag ako ng piso sa fountain, ay nagbalibag din siya. Kaya naman sa hindi inaasahang pangyayari, ay nagtama ang aming tingin. Nasa kabilang banda kasi siya ng fountain. At nang magtama nga ang aming tingin, ay bigla ako nitong nginitian. Pero kaagad naman akong umiwas ng tingin sa kanya. Ayoko na muna kasing mag-entertain ng babae hanggang hindi pa napupuna ng kasagutan ang aking tanong. Mabilis akong umalis sa lugar na yon at nagtungo sa isang karinderya upang mananghalian. Hindi ko na nga nilingon pa ulit ang babaeng yon. Pero hindi ko inaasahan na ang babae pa lang yon ang siyang magbibigay ng sagot sa tanong kong ito. Habang ako kasi ay kumakain sa karinderya, ay laking gulat ko nang biglang may umupo sa aking tapat. Hi! Masiglang bati na yon sa akin. At nang tingnan ko ito, ay dito ko napag-alaman na ang babaeng umupo sa aking tapat ay ang babae sa fountain kanina. Sino ka? Sinusundan mo ba ako? Ano kailangan mo sa akin? Stalker ka, no? Bulalas ko dito. Ha? Grabe siya, oh. Judgmental yarn? Natatawa pa nitong sagot. Ano nga kailangan mo? Tsaka, sino ka ba? Pag-ulit ko sa aking tanong. Kilala kita, Stanley. Pagbanggit nito sa aking pangalan, na siya namang kinagulat ko. Ate, pwede pa take out na lang ng pagkain ko? Sabi ko bigla sa tindera dahil unti-unti na akong nakakaramdam ng takot sa babaeng yon. Todo tawa naman ang babaeng yun habang pinapanood niya ang ginagawa ko. Ito naman si Stanley oh, takot na takot. Paano ka magugustuhan ni Marsha niyan? Wika nito matapos siyang tumawa na siya namang nagpahinto sa aking ginagawa. Marsha? Mahina akong bulong. Oo, si Marsha. Yung crush mo? Ate niya ako. Ako si Mariel. Pagpapakilala niya. Ate, sorry. Hindi po kita nakilala. Lalo ka kasing gumanday eh. Sagot ko sa kanya. Sus, bolero. Tugon niya sa akin. Bakit niyo po ba ako sinusundan? Ano po kailangan niyo sa akin? Tanong ko ulit sa kanya. Kaya naman, huminga ito ng malalim. Bago sabihin ang katagang, andito ko para paglinawin ang isip mo. Di ba palagi mong tinatanong sa sarili mo kung bakit pinagtatagpo ang isang tao kung hindi naman sila nakatadhana? Nakikita din namin ni Marsha ang mga tweets mo about doon. Nakapalo ako sa iyo eh. Kaso, di mo ko pinapalo back. Alam mo kung bakit kayo pinagtatagpo? Kasi nais nila tayong bigyan ng lesson sa buhay. May mga tao talaga na permanente na sa buhay natin. Sila yung mga taong makakasama natin through ups and downs. Pero may mga tao rin na seasonal lamang. Yun naman yung mga taong makakausap mo lang o makakasama mo lang sa sandaling panahon lamang. At pagkatapos nun ay lalayo na sila. Mawawala na sila o i-ghost ka na nila. Oo, masakit talaga ang mag-ghost. Pero kung uunawain mo, mabuti mas maiintindihan mo ang dahilan kung bakit ka nila ginost. Ikaw ba, nung ginost ka ba ng kapatid ko, inunawa mo ba yung sitwasyon? Inisip mo ba kung ano ang tunay na dahilan kung bakit ka niya ginost? Kita mo? Hindi ka makasagot. Kasi nga, ang iniisip mo lang ay yung sarili mo. Yung pansariling kapakanan mo lang. Pero don't get the wrong idea ha. Hindi ako galit sa'yo. Kaya ayon, palagi mong tatandaan na may mga taong dadating sa buhay natin para lamang bigyan tayo ng lesson sa buhay na siyang magiging dahilan para tayo ay mag-grow as a better person. At may mga taong nakatadhana talaga para sa atin. Naranasan ko na rin yan, yung mag-ghost ng ilang beses. Pero kahit na ganun, nagpapasalamat pa rin ako sa kanila. Kasi sila yung naging dahilan ng pag-grow ko as a better person. Kaya wag ka nang malungkot ha, laban lang. Payo nito sa akin na siyang tumatak sa isipan ko. At naging dahilan upang magkaroon ng kasagutan ang matagal ng tanong sa isipan ko. Tinapik pa nga ako nito sa balikat bago ako nito iwan na tulala. Pero bago pa man ito makalayo ay nagpahabol pa ito ng salita. Kamusta ka nga din daw pala, sabi ng kapatid ko. Miss ka na daw niya. Bago ito tuluyang umalis. Pag alis naman ito ay kaagad na rin akong umalis sa lugar na yon. At habang ako'y naglalakad, ay naisipan ko munang huminto sa parke kung saan ko siya unang nakita upang sabihin ang katagang, "Thank you Ate Mariel," bago magbalibag muli ng piso sa fountain. At hanggang dito na nga lang muna magtatapos ang kwento kong ito. Sa kasalukuyang panahon ay hindi na muna ako naghahanap ng bagong kausap. Nagpa-focus at minamahal ko muna ang sarili ko. At guess what? Nagiging effective naman itong ginagawa ko. Dahil unti-unti na akong nag-grow as a better person. Na siyang natutunan ko kay Ate Mariel. At makakatulong ito lalo sa buhay ko. Lalong-lalo na pagdating sa love life. Para sa susunod na pagkikita namin ni Marsha, ay maipagtatapat ko na ang pagmamahal ko para sa kanya. Sana ay marami kayong aral na napulot sa karanasan kong ito. Kaya naman, para sa mga taong ilang beses nang nag-ghost, huwag kayong malulungkot. Dapat nga ay pasalamatan nyo pa ang mga nang-ghost sa inyo dahil sila ang dahilan upang ikaw ay mag-grow as a better person, katulad ko. Hanggang dito na lang po ang aking kwento. Nawa ay nakapulot kayo ng inspirasyon dito sa istoryang ibinahagi ko. Muli, ako si Stanley at ito ang kwento ng buhay ko. Para lagi po kayong updated sa mga new videos, huwag kakalimutang mag-subscribe at hit ang bell button sa aming channel. At sa mga listeners na gusto ibahagi ang kanilang kwento ng buhay, maaari nyo ipadala ito sa aming email address na momentofromance25@gmail.com.